Everybody asking how we doing, say we good. Don't need no one to tell me how to live just like they would. It ain't their business, but they in it, I don't know why. Revolved around my life after I found another. Bird nest. Wow! Eggs. 2 eggs. Wow! Wow! 2 eggs. Pero may ano siya, may bird nest. May bahay ng ibon. Yan sa loob. Sa bulaklak. Tingnan ko nga ano yan dito. May ano siya, ito. Ang bangis lang. Uy, dalawa, oh. Ayan siya, dalawa ya itlog. Uy, ang ganda ng kulay. Anong kulay ng itlog yan? Parang purple siya, diba? Oh. Ang ganda niya. Ayan. Anong klaseng ibon yan? Ang may itlog. Ay, nandyan na siya, oh. Nandyan siya, oh. Nagalit siya. Tinignan ko yung itlog niya. Ayun siya, oh.